Dalaga mula sa Barangay Camachiles ang kinoronahang Miss Mabalaka 2026 sa ginanap na pageant itong February 23 sa Mabalacat City Festival Grounds sa Barangay Mabiga. Tinanghal na Miss Mabalaka 2026 si Minea B. Cabigting matapos pagtagumpayan ng iba pang kandidata mula sa iba't ibang barangay ng lungsod. Naiuwi rin niya ang Best in Swimsuit, Best in Evening Gown at Jollibee Choice Award. Ang patimpalak ay bahagi ng selebrasyon ng Balacat Festival 2026. Ayon kay Mayor Jel Aquino, patunay ito ng mas pinaigting na paghahanda ng lungsod para sa kapiestahan. Sabi nga, it's a well-coordinated activity wherein lahat po nagpapasalamat kami sa pag-organisa, sa inyong pagkakipag-ugnayan at tulungan sa amin para maging maayos at maganda ang Miss Mabalacat 2026. Binuksan din sa publiko ang mga libreng concert at iba pang aktibidad bilang bahagi ng pagdiriwang. Kinilalang first runner-up sa beauty pageant, si Barangay Dapdap Juvie sa Lunga. Second runner-up naman si Barangay Tabon Claire Daniel Hovermail. Si Ashley Reyna Godfrey naman ng Barangay Mawake ang third runner-up at fourth runner-up naman ang Barangay San Francisco na si Elisha Maria Bella Ganya. Ayon kay Mayor Aquino, magsisilbing ambassadress ng lungsod ang bagong Miss Mabalacat upang maging katuwang ng lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mga programa at advokasya para sa mga komunidad. Not only in tourism and culture ang mamanalo po ng Miss Mabalacat, she will be part of our government to be able to be our ambassadress. Of women, emphasizing women empowerment as well, kasama sa mga programs natin, activities na kasama natin sila para ipopromote ang women po. This is Patricia Mamangon on the spot.